Señoritas y señoritos. It is now evening here, so good evening to our friends in the Philippines, to our friends abroad, to our friends good morning, good noon, and midnight. Happy midnight, everyone. So, our audience is all over, so wherever you are in the world, welcome and greetings to you. So, happy weekend to all, to everyone. So, ang vlog natin ngayon ay yung bagong development, and this is a very interesting development kung saan ay si Quiboloy, si Pastor Quiboloy ay itinurn over niya yung lahat ng propriedad niya. Ilan yun? Sabi niya, properties niya, mga 16 compounds niya. May bundok pa sa Davao and all over the world. At as we vlog earlier, meron siya ginagawa yung in partnership with the Chinese company na I think 3 to 4 billion, ha? Colosseum dyan sa Davao. So he is turning it all over kay former President Rodrigo Roa Duterte as administrator of these properties. So this is a very interesting interesting development, and later on we will comment about yung implication of this. Pero from yesterday's posting ng Kingdom of Jesus Christ media arm na yung Sunshine Media Network International or SMNI sa Twitter, na sinabi nila, ito lang ang announcement nila, maliit na kwan lang na announcement, one sentence lang. Former President Rodrigo Duterte is appointed as new administrator of KOJC Properties. So wala nang binigay na mga detalye. At very suspicious yung timing nito, because it comes at the time na after na unseal na patama yung vlog natin kahapon na yung pag-unseal ni California Judge Terry Hatter Jr. sa unsealing of warrants and returns sa warrant of arrest ni Quiboloy and several of his associates. Ibig sabihin nito ay the United States government, the Department of Justice, the courts, and the Federal Bureau of Investigation are finally moving towards the September hearing, at they are already moving to arrest Apollo Quiboloy, or even hindi pa man maaresto kaagad at tumakbo man si Quiboloy saan parte ng mundo, but this means kahit si Quiboloy mismo ay pinaghahandaan na niya yung possible arrest. This means, and which is good news sa atin, lalo na yung mga biktima, this means na ang appointed son of God mismo ay ay parang inaamin na rin at ina-acknowledge na wala talaga siyang power on earth, na wala siyang power over the Senate, wala siyang power over Congress, wala siyang power over the US justice system. So we see a Pastor Quiboloy on a panic mode. We see Pastor Quiboloy running scared, and nakakatuwa at the end of his days kasi malapit ang the end niya, either makulong siya or magkwan ba siya like ala Jim Jones with his hundreds of followers, mass suicide ba sila or lumaban ba siya with his armed members, or siya mismo mahilig rin sa baril. So hindi natin masabi, but nakakatuwa at the end of his days, hindi niya iniisip yung whether he will be making up
with his God, mag-confess na siya yung mga ni-rape niya, minolesta niya, niloko niya, pinatrabaho niya na walang bayad, tinorture niya, lahat niloko na niya na sinabi, gagawin ka namin scholar sa university ko, basta magtrabaho ka dito, na hindi nangyari, yung pinalimos niya, mga miyembre from all over the world, Canada, America, Singapore, anywhere in the world, pati dito sa Pilipinas. So sana yan ang atupagin niya to try to seek forgiveness, to try to make up with this God, kasi nakikita niya clearly inaabando na talaga siya ng Diyos, and the meaning is magbago ka na anak, magbago ka na anak, ganon. So wala, at the end of his days, at the end of his as his freedom comes to an end, temporary freedom in this world, or even his life, kung he will gagawin niya yung pareho yung mga ibang tulad yung si Jim Jones sa Guyana tragedy na mass drinking of Kool-Aid laced with cyanide in the 1970s dyan sa Guyana sa South America. So isa rin ito pastor, si Jim Jones nga ang pangalan. So kung gagawin niya yan, pero nakakatuwa, money pa rin is the root of all evil. Kaso lang kay Quiboloy, it's both money and ano pa to, sex and abuse sa mga miyembro niya, yun. So anong epekto nito? So ibig sabihin nito, he is giving it all to his friend, at ibig sabihin nito na he is hindi lang siya materialistic at the end of his days, at the end of his freedom, at the end of his life siguro, kung lalaban siya, pera pa rin ang mahalaga sa kanya, and he's turning it over hindi sa family member niya, hindi sa mga mga opisyalis niya, di ba, dyan sa SMNIs, according sa pag-appearance nila sa Senate, meron sila in-appoint na parang dami, na parang lead pastor daw, na yun na daw ang may-ari ng SMNI. Pero ngayon, hindi tinurn over doon. Tinurn over kay President Duterte sa buong akala na hindi gagalaw ng mga Marcoses. Sa buong akala, naniwala pa rin si Quiboloy sa sinabi niya doon sa audio message niya na yung mga boys daw ni Marcos ay gustong kunin yung mga propriedad. Siyempre, bilyon-bilyon ang halaga niyan. Propriedad ng Kingdom of Jesus Christ, at maglalagay daw sila ng parang administrator. Parang to control this disposition and the maintenance of these assets, to keep these assets intact, and to see to it na these are managed well, hindi ibebenta yan, hindi yan ililis or whatever, ganon. Basta i-manage yung mga properties, lupain, schools, pati siguro mga helicopter. So, kaya lang, ang question dito, okay, administrator nga si former President Duterte. Galit rin naman sa kanya si President Bongbong Marcos, nag-aaway rin sila. So, kahit ibigay sa kanya, irerespeto kaya yan ni President Bongbong Marcos, irerespeto kaya yan ni Department of Justice Secretary Boying Remulla, kasi pwede rin hindi lang pinag-hahanda, kasi yung mga kaso ni Quiboloy, it may result in damages or to be imposed. Baka pababayaran si Quiboloy sa mga biktima niya sa Amerika and all over the world. So syempre, kung pababayaran siya sa mga biktima, millions yun. So kukunin niya dito sa pagbebenta ng properties niya with the cooperation of the Philippine government. Yun naman ngayon, kailangan ni Marcos ang Amerika. Kaya no doubt, lalo na yung ininsulto na sila
ni pati asawa niya si First Lady Lisa Araneta Marcos ni Quiboloy, so most likely they will really cooperate. So pwede takot si Quiboloy or pinoprotektahan niya yung mga properties niya against sa Amerika, or pinoprotektahan rin niya yung properties niya sa paniwala na naglalaway yung mga bata ni Marcos para mag-appoint na dami administrator dyan, and then i-dispose ito, ibenta na one after the other itong mga propriedad na ito. Or pwede rin natatakot si Quiboloy kung nasa kulungan na siya, one after the other, lahat ng biktima sa dami, kasi meron daw gabi, tatatlo ang nire-rape niya. So, sa dami ng mga complainants, baka maubos yung bilyon-bilyon niya sa damages lang dito sa mga korte sa Pilipinas. Ngayon, konti para nagpa-file ng kaso sa kanya kasi andyan pa siya, nasa he's somewhere, hiding somewhere. So, takot pa rin sila yung anong magawa niya. At nakita naman natin yung gaano siya kalakas sa Senado. So, takot pa rin yung mga biktima. Pero what if nakakulong na siya either sa Philippine Court or sa US Court? So lahat yan, isa-isa na yan, lalantad. May isa lang dyan magsimula at magiging ng damages, millions from Quiboloy. So susunod na yung iba. Lalo na nakikita nila na weak leader na siya. Kaya lang, ang another side issue dito, what if maaresto si President Duterte ng ICC? Paano na? Sino na administrator ng mga property? O what if sumabay yung, kasi di ba kay President Duterte daw second or third quarter ang aresto ng ICC, at kay Quiboloy September. So baka mauna pa si Duterte. So sino na administrator nito? So ito rin ang side issue dito. So dalawa, either irespeto ba ni President Marcos ng PNP, ng DOJ, at saka yung mga law enforcement agencies o DILG, yung pag-administrator ni Duterte sa mga properties. At pangalawa, what if si Duterte mismo maaresto? Paano na mangyari sa mga properties ni Quiboloy? So this is a very bad move. Sana binigay na lang yan sa mga loyal, trusted, yun lang, walang power mga yun. At baka pati yun, isurrender na lahat ito ng mga property sa takot sa gobyerno dahil wala na si Quiboloy o nakakulong na si Quiboloy or tumakbo na siya somewhere. Another implication dito sa action niya, so this means baka wala na siya dito kasi hindi na niya administer yung mga properties niya, hindi na niya nakokontrol yung mga properties niya. So, tulad ng sinabi noon ni former President Duterte, baka nasa Africa na talaga siya. So, these are the implications of this action in naming former President Duterte as his administrator. So, ito po ang bagong update natin sa issue na ito, and we will be keeping watch on this issue and to give you information as they develop. So thank you very much for watching. Don't forget to share this vlog to friends and relatives, and to ask them to subscribe to the Vlogcaster Armadin YouTube channel. Mucho y mas gracias a todos, and see you in my next vlog.